So ayan mga ka-Inday, this is Inday and welcome back to my channel. Yay! So ayan mga ka-Inday, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel at sa hindi pa nakakilala sa akin, I'm Inday Rona. And don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's videos, bago yan mga ka-Inday, mega shoutout po kang Aileen Bisdak, Ate Evelyn Rabia, Kuya Eddie, Novin Art, mega shoutout po sa inyo mga ka-Inday, and thank you so much po sa panonood sa mga videos ko and sa pag-support sa mga videos ko. And today's videos mga ka-Inday, pupunta tayo ngayon sa bahay ng kaibigan ko. Ayan yung mga kaibigan ko, pumunta ako dito sa kanilang bahay kasi mag-meeting kami sa DYA sa amin parokya or sa DYA Diocesan Youth Apostolate. Kaso lang mga ka-Inday, wala pang tao doon, so pumunta muna ako dito sa kaibigan ko na maganda. Swerte ka siya, nakaling sa akong balay. Kasarte ba? Mega shoutout ko. Hi, shoutout sa akong account. Please add to my Facebook account, Jex Allegro po, and of course sa my YouTube channel. So ayan mga ka-Inday, hinihintay ko lamang po yung mga chat ng mga ka-meeting ko mamaya. So mga ka-Inday, may challenge ako para sa mga kaibigan ko mga ka-Inday. Nako, i-challenge ni Muang. Yes. Bottom set ako. Ay! So ayan mga ka-Inday, ito na po yung kaibigan ko na maganda. May challenge ako sa iyo, ma'am. Kailangan mong sagutin lang at saka dapat masagot mo yung mga katanungan ko, ha? Go ahead. So ayan mga ka-Inday. Sige, are you ready? Yes, I was born to be ready. Okay. Sabihin mo 10 times makapal. Makapal. Anong last name ni Gloria? Makapagal. Garuyong! Garuyong! Ayan! Asa ka nag-eskwela? Wala na ako nag-isip. Bandog na rin. So ayan mga ka-Inday, mali siya sa first round. Ito na po yung second round mga ka-Inday. Says, kanang kuha na ang father in 10 times. Father. O sa English sa pakpak. Clap. Wings ba yun? Wings! Ano to, clap? Pinayo na eh. Pakpak. Ano na siya? Pakpak daw. Yes, pakpak clap. Pakpak ba? Pakpak. Pako. Oh, pako. Guyo siya usa ingit sa pako. Ano? So dili ingit sa Pakko suot ha? Amen. Happy Inyuhang GTV ta. Baling tira ko. Tanong mga taga-dugod. Nambay na nita. Inyuha. Ikaw ni limit. Dili, kuha ni nag-limit. Kanang mga taga-tagtangod kung banabana lang nimo. Jikiki to bigon. Banabana
5. Kana mga active ni mo Mga active di mo nga mga member. 5. Ni ato team. Wala, amoy pinakababa. Ginoo ko, Lord. Ang sa pangalan, ikutan natin sa pangalan. Dapat active sa pangalan. Hindi ka sa pangalan eh. Butang sa pangalan, dikiki pangalan 10. Usobrain lang to mo, Abi. Kasi gusto lang po sa kaon ba? Sige, i-ano, in total sila tanong. 78. 45, 50, 75. Lapit na chuk. 75 daw. Apil na mo atong sa pangkuhan na kayo ng tao. 75 tanan. Na atong team kaya paano na to sila ay balam daw na to sila kung kaya ba na to sila pakan or hindi. Okay na yung ingon. Magbaon sila ulit. Eh kung dili ka magbaon na sila gina. Madala sila ko. Bitaw, pwede na sila maamot og bugas. Ipakain mo yung Ay, mag-prepare. Ay, mag-on na ng taba ko. Sa kito bigwas. Pagka April last day sa Easter ka no? Ay, taka na mag-prepare sa tuloy. Matabangan na kung sila kayo. Sila. Sige. So, pwede po siya hapon. Kay kuan man. Dili siya pwede hapon. Half lang. Yan miss, di ba ang Sabado man na, di ba? Barely ka na diri ah. Yung mag-design ko sa palibot, mag-impio. Ay, dili ba ka na something? Ito man, ba sinasa na yun? Magnet ha? Hindi ba? Dili ba ka na sa ay sa, diba sa una ba sa bukas yung madala ang Sila na may mag-provide ano. Pagkatulong paal guys, magkasagat. Hi! Ay, grabe na makalas ko. Hindi na yun eh. Pasok, ma'am. Ano man eh? bagong mga Inday. Bago niya repair. Jiki, bitaw ng proper. So, ayan mga Inday, tapos na po yung meeting namin. Ayan sila.
So yan mga ka-Inday, hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify ka sa mga another videos na gagawin ko from my YouTube channel. So ako yung magpapaalam ng mga ka-Inday. I'm Inday Rona and bye bye bye. Don't forget to subscribe.